Hi guys! Welcome back sa another matrix. Kaya mo bang i-simplify ang 1/3 divided by 1/3 divided by 1/3 divided by 1/3? Sige nga, pause mo ka muna ang video tapos pakatry mo itong sagutan kung makukuha mo yung simplest form ng expression na to. So kapag nagsagot tayo ng ganitong classic fractions, ang gagawin natin dito, right after ng division sign, invert natin, i-multiply natin. Di ba? Ganun naman talaga ginagawa, di ba? From division to multiplication. So pag nag-divide ka ng fractions, ang ginagawa dito, minumultiply mo ngayon ang reciprocal ng divisor. Kaya, right after ng division sign, ang gagawin natin dito, reciprocal natin. Okay? Kaya, retain natin ang 1/3. Tapos, reciprocal natin ang 1/3. Kasi since reciprocal tayo, from division, gagawin na natin ngayong multiplication. Kaya ito ngayon magiging 3. Ito ganun magiging times 3. Kung gusto mo, pwede mong alagyan ng over 1. Over 1, walang problema. Tapos ito ganun magiging times 3. O kaya over 1 para mas madali intindihan. Dahil saka natin i-multiply ngayon, kung saan, pwede na itong i-cancel. Ito magiging cancel na magiging equal kay 1. Then multiply mo lang ngayon ng 3 times 3. Ang magiging sagot natin dito ay equal kay 9. So paano ngayon kapag ito? Meron na tayo, bawa ay 1 divided by 1/2 divided by 1/2 divided by 1/2. Okay, so pakitry na ito, pakalagay na ito, pamasasa natin kung ano magiging sagot mo. Thank you at God bless at see you sa mga susunod nating matrix.